Magandang araw ulit sa inyo, may panibagong video po ulit akong i-share sa inyo at sana magustuhan ninyo at kung hindi naman ayos lang at kung nagustuhan na iyo naman pakipindot na lang subscribe at notification bell, para lagi kayong updated sa mga bago kong upload na video. Ang Kong Dadong Dam ay ipinangalan sa dating Pangulong Diosdado Macapagal na ama rin ng dating Pangulong Gloria Arroyo. Sa mga video ng mga vlogger ay marami daw mga nahuhuling isda dito, tingnan natin kung totoo at para ma-experience din natin, tara samahan niyo ako sa video kong ito. Pero bago tayo tumuloy kakain muna kami ni Mrs. Isang mabilis lang. O ayan, andito na tayo. Bumili na rin kami ng isda, masarap siya parang salmon, dahil yan ang ulam namin ngayon habang nag-e-edit ako nitong video. Kung bali. Ito ba na ba oh? Ayan. Oo, yan. Ito na nakapon. Kuha ka ng dahon. Kuha na kaya tayo. Eh may bago, ano yung dahon niya eh? Sariwa yung ano yung parang bata pa. Ah. Saan? Ah. Saan ba maganda ang picture? Doon na lang ano. Yung dinaano natin kanina ano. Sabi may picture ka ng tayo.
magandang luto dito. Masarap na luto dito yung anong tawag doon? Ito, panakati. Marami pa ng puno dito. Wala. Marami kaya ang laman to. At yan na lang. O, maluto natin yung kasi. Yung iba, iuwi na lang natin. Kita gano'n. Naman doon sa kabila na. Pagkadalitan doon. Maganda ang view. Okay na. Tingnan mo. Yun. Doon sana. Ikaw ba? Kalabas mo lang. Sa picture? 1, 2, Picture lang kita. sige, picture. Sabi mo kakain mo. May ano pa ba? Ito na lang. Ilaw ako dito. Ayun lang. Ah, may motor eh. Ano yun? Nasa tapat ng ano? Yan, okay na. 1, 2, 3. Yung mga motor. 1, 2. 1, 2. Oo nga pala. Teka. 1, 2. 1, 2. Ako pa rin nakamas. Kaya mo na. Ikaw. Kaya mo na. Hindi na ako mag-ano. Dali dito, oh. Tatanggalin ko pa yung ano. Oo, may marami ka kasi. Okay lang. Tama. Tanghali na. Ay, isa na lang. Sarama ako, Ano? isa na lang. Saan? Dito na lang. Hindi. Sino? Patayo ba? Mas maganda kung pahalang eh. Kita yung view. 1, 2, 3. Ito pa. 1, 2, 3. Oo nga, hindi. May alina pa. Mukhang patay. Ganyan kaya. Teka. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Para na. Tangkad ka sa bundok. Bakit? Matangkad ka pa sa bundok. Meron di pa lang andito yung terrace. Magkatabi pa ano. Maganda pala dumating kasi yung ano,
yung bukid. Ano pa dito? Ayun o. May dito. Dapat pala doon tayo nagpicturean. Hindi pa tayo. Dito tayo. Doon na lang tayo, Nico. Doon din ang dapat yun. Pareho lang.